kinabukasan ng bata. Kaya mo yung nangyari doon sa bata, oh. Babaw luha ko eh. Kwela mga kabiyaya at mega love shoutout sa buong team Biyaya. Yan ang aming grupo, na aking community. At syempre sa mga tropa pits din natin dyan sa Alegre and 2H family. At mega love shoutout kay Tito Oslick Guevara, pakisubscribe ang kanyang YouTube channel. Claire Guevara TV, ang aking mama. At kila Sir Arthur Seya. At sa buong lahat ng mga sumusuporta sa akin sa kay J Guevara TV. Mega love shoutout sa inyong lahat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. At bago natin to simulan yung aking video, aking reaction video, ay disclaimer ulit tayo. Kaya magtataka kayo ba't nandiyan si Sir Rapi Tulfo, sa Idol Rapi Tulfo sa aking thumbnail at sa aking title is para makatawag ng pansin sa mga manonood at sana mapansin din ni Idol Rapi Tulfo at matulungan itong re-reaction na natin, no? So yun po talaga yung pinaka-purpose dito. Kaya sa mga basher ko, wag na ho kayo mang-bash kasi hindi naman po ito para lang sa akin, para din to sa kababayan natin. At sisingit ko na rin po sa mga lahat ng gusto pong umorder ng aming clothing nila Sir Arthur Seya, yung King Arthur, 2H Battle City. Only 450 pesos po guys ang bawat isa. Bali yung kikitain po niyan ay mapupunta lang din naman po sa charity work natin sa pagtulong sa ating mga kababayan. So wag na natin patagalin to at panoorin na natin yung video. So tara po. Nga pala, bago ko simulan, may nagsabi sa akin na ihanda ko na yung sarili ko. Medyo maluluha daw talaga ako dito. So hindi ko alam, mababaw luha ko. Pagpasensyaan nyo na kung maiyak ako dito. Pero, sige, game. Bata. Umuulan. Umuulan to. Ay, may maliit pang bata sa gilid. Sino yan? Yung nanay niya ata itong nakahiga sa gitna. Anong ginagawa? Nag-aaral. Nag-aaral. Nag-aaral siya guys. Wawa naman. Nag-aaral. Wawa naman. Huwag nga lang, ulitin ko. Ulitin natin guys, isa pa. Nag-aaral pala siya. Sipag naman itong batang ito. Umuulan, no? Wawa naman. Nakakasakit sila niyan. Saan kaya to? Saan kayang lugar to? Wawa naman, no? Umuulan, nagtsatsaga siya talagang mag-aaral, no? Grabe. Nanay niya ata yung natutulog, oh. Nagtulokbong na lang siya ng Nagtulokbong na lang siya ng kumot. Wawa naman. Naano ako dun. Ay, parang biglang umano yung yung tawag dito, yung dibdib ko. Hindi ko akalain totoo nga yung sinabi nung nag-send sa akin. Nakakaano nga.
Puro proud ako sa batang to. Kahit umuulan, nasipag niya mag-aral. Guys, kung may nakakaalam man kung saan tong video na to, sisinend lang ho sa akin to. Baka pwedeng paki-comment sa comment section kung saang lugar yan. Sakaling malapit-lapit dito sa amin, dito sa Taguig, mapuntahan ko kahit man lang pang school supplies man lang yung maano ko, supply man lang yung maibigay ko. Kawawa naman. Ay nako, ba't kaya ang daming ganyan pa rin dito sa Pilipinas? Una, ang unang dapat sisihin dyan ay yung mga magulang. Sorry sana walang masaktan dito sa sasabihin ko. Kasi alam naman na nilang mahirap ang buhay dito sa Pinas. Pero sana isipin nila control sa pag-aanak at isipin nila yung kinabukasan ng bata. Yan yung nangyari doon sa bata. Pero bilib ako sa bata na kahit anong hirap ng buhay nila, nagpupursigi siya mag-aral. At sana tularan to ng ibang mga kabataan na makakapanood nitong video kong to. Sana tularan to ng lahat ng kabataan na hindi adlang ang kahirapan sa pag-aaral. Alam nyo, kapag may magulang na nagpapaaral or kahit sino man nagpapaaral sa inyo, taon-tanawin yung ginto yung ginagawa ng magulang nyo sa inyo kasi yan lang ang nagbubukod tanging may papamana nila sa inyo, yung pag-aaral. Pagbutihin nyo, huwag nyo sayangin. Tutusin, isa din ako sa mga tao na hindi nakatapos o hindi nakapag-aral kahit gustuhin ko man noon. Pero wala nga, andun na tayo sa point na yun. Pero kahit paano, tinuruan ko yung sarili ko para magpursige, magsipag, dumiskarte ng sa magandang pamamaraan. Diskarte na wala kang binabangga or wala kang inaapakan na kapwa mo Pilipino. Diskarting malupit na pang talagang mabuti. Hindi siya yung diskarting masama. So sa lahat ng mga kabataan yan, dapat ito yung tinutularan nyo. Yung bata. Tingnan nyo. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Nagulat ako sa video. Akala ko kasi kung lang. Hindi ko kasi siya pinanood Nagulat ako sa video. Nahawa ko dun sa dalawang bata. Yung isang maliit. Tas, alam mo yun, talagang nagpupursigi siya mag-aral kahit na umuulan. Shit. Naano ako doon sa bata, nahawa ko. Ito na naman tayo, yak na naman tayo Sorry mga kakwela, mga kabiyaya. Sabi sa inyo, mababaw luha ako lalo sa ganito. Awa naman ng Diyos, hindi nangyari to sa mga kapatid ko. Tsaka hindi ko rin nahayaan na mangyari to sa pamilya ko. Naawa ako doon sa bata. Sorry guys, sorry. Ay, nako. Alam nyo, simula nung nag-charity ako, sobrang laki ng binago ng pag-charity sa buhay ko. Kasi dati talaga, sobrang mahinitin ulo ko, masagulero, saan-saan niya napapaway. Pero simula nung nag-charity ako, na-realize ko sa buhay ko na
Sorry. Cut ko muna. Ang pangit ko umiyak, di ba? So yun nga, na-realize ko sa buhay ko na mas marami pa palang mga tao masirap sa akin. Kaya sabi ko, pinangako ko noon, nung nagsimula pa lang ako dito sa YouTube, sabi ko, itong channel ko na to, pag lumago to, lalaan ko to sa lahat, sa pagtulong. At nagawa ko yun. Maraming testigo na nagawa ko yun. Nilaan ko lahat ng sahod ko sa pagtulong. Hanggang sa na punta na ako sa point na ako na yung walang-wala. Wala akong naipon sa sarili ko ngayon. Pero pinagmamalaki ko, nakatulong ako sa kapwa ko Pilipino at hindi ko napabayaan yung pamilya ko. Kahit na walang natira sa akin, no? So dito sa point na to, itong bata, sana mapanood to ni Idol Rapi Tulpo. Sino man charity vlogger na kayang-kayang tulungan to, ni Pugong Biyahero, nila Sir Pony Alde, nila Tekram, Virgilin, King Lax, kung sino pa dyan ng mga charity vlogger or vlogger or may kakayanan ng tutulungan tong bata to, kasi sayang, porsigido yung bata na mag-aral, porsigidong matuto, porsigidong makahon sa hirap. Kaya sana kung sino man makakapanood dito, tulungan natin at pakishare na rin tong video na to at pakimention si Idol Rapi Tulpo in action. Yun, pasensya na rin kayo, medyo naging emotional ako kasi hindi ko talaga tutusin sa pag-charity. Una dyan, sobrang kapag puso mo, pusong charity ka, talagang mararamdam at mararamdaman mo to eh. Pero ayun nga, ika nga nila, hindi habang buhay, malaki bis namin dito, mga charity vlogger, kadalasan nga wala talaga kaming kinikita dito. Kaya ito, may extra ako sa pagbebenta ng damit, pag titinda-tinda, ano pang may diskartihan, na para kahit papano ma-maintain ko yung pagtulong ko sa kapwa natin. Tsaka yung sariling pangangailangan namin, kahit anong ang pwede ko itinda, tinitinda ko. Kasi hindi na talaga mawawala sa akin to eh. Itong pag-charity habang buhay ko na to, hanggat nabubuhay ako, dadaling ko na to. Hanggat buhay pa ako, hanggat may hininga pa ako, tutulong ako sa abot ng makakaya ko. Yun talaga yung pusong charity vlogger. Tosin, maraming namamata sa amin kasi bakit na binibidyoan yung pagtulong namin. Yan, purpose lang namin dito sa katulad na mismong YouTuber na kaya namin binibidyoan yung mga tinutulungan namin is para may makapansin man o may mga taong tumulong din dun sa binibidyoan namin. Kasi nga, katulad ko, hindi ko kaya magbigay ng bahay. Pag hindi wala pa nga nag-sponsor sa tinutulungan namin, wala kami halos may bigay, kundi bigas-bigas lang. Pero nung kapanahonan ng kalakasan ng video ko noon, nakakapagpabahay project ako ng solo ko lang, pero ngayon hindi ko na nga kaya. Kaya sana sa lahat makakapanood nito, paki-share at tong video ng bata kay Idol Rapi Tulpo. At kung sino man gustong tumulong, sana tuntunin natin malaman natin kung saan yung tinitirhan nitong dalawang bata na to na nasa lansangan, naninirahan. So yun, una po, hingi akong pasensya sa inyo, medyo emotional tayo, no? Ganyan talaga, hindi ko maiwasan talaga yan. Marupok ako dyan eh. Diyan ako marupok eh. Yan ang kahinaan ko. Pag nakakita ko ng kapwa ko Pilipino na naghihirap ng gusto. So yun, maraming salamat at don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at paki-click yung bell button and don't skip ads. Yan po yung napakalaking bagay na maitutulong nyo sa amin, yung hindi nyo pag-skip ng ads ng mga lalabas dyan sa video namin. At yan din naman po ay gagamitin po para sa aming charity vlogging.
So maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. And bye-bye. It's not a game, it's a rich thing.